Gusto mo ba mamarelin? Hindi. Ayoko maging live. Ay, bisa din dala. Oo. Hindi, paano makuha yung mga ganyan? 155? Dami rin, marami. Ang dami. Ay, ano bin? Dalawa nga ako. Bakit ko ba kayo dyan? Hindi ko na Ako rin niya isa. Boss, basta po kayo? Basta po. Tayo. na rin yan. Paano ba ito mamaripin? Wala yun. Paano ba ito mamaripin? Ay, isang bakas ako. Dito ba isang ano? Boss, Marado. parang di puno. Puno mo yan. 12 na naman yan, 12. Pwede ka pa? Palit ka ba? Ha? Ilan ba kailangan mag-isip? Isang magasin 20. Ayun, isang bed lang. Hindi mo na yung Bray. Kapag lang yun eh. Ano premyo ko nyo kuya?